Akan mo. Akan. So, yun po guys, ibibigay na po natin ang mga merienda ng mga nagtatrabaho. Makita na ang tapos mo na. Direksin ko mga ano ba ikaw, kung na yan. Inilakay ikaw, kung na. Sabi nga kang tukakuan, minuman, dalay pabagdinitin na eh. Igisa na po natin ang bawang. Sibuyas. Luya. Yan po, ilagay na po natin ang manok. Ayan din po natin ng konting patis. Ilagay na rin po natin ang apo. Saka patatas at
ko ang paminta. So, bell pepper, oyster, ketchup, ilagay na rin po natin ang iba. Kuluin lang po saglit tapos luto na.
si Chifa.